So hey guys, for today's video ay magluluto po tayo ng ginisang tauge with vegetables. So as you can see, yan po. Ayan. Yan po yung mga lulutuin natin guys. So mga pinakain mo lang yan. The video would be next video. So just keep on watching. So this is our ingredients for our ginisa. So this is ginisang gulay with tauge. That is our tauge. Ayan. Munggo po yan siya guys. And then binabad po natin siya ng water within, nilagyan ng towel sa taas, yung basang towel, and then a few days, more or less 4 days. Ganyan na po yung effect niya. Pwede na siya luto. Ayan, we have carrots. Ayan, yung beans. Meron din tayong beans. So, this is what we call adobo. Ginisang, I don't know, adobo. Basta, ganyan na siyang pagluto niyan. Ayan. Slice po ang inyong lingkod. Ayan, ikakat na po natin yung carrots. So, liitan lang natin yung pagkat ng carrots, guys. So, ayan. Arty naman nag-slice dyan. And then, we have also a chicken. We'll cut this chicken into stripe. So, this is what we call chicken stripe. Charot. Breast chicken po yan siya, guys. Walang bones. Yan po also dito sa amin. Ayan, gigisa po natin siya. Isa-fried po natin siya until golden brown. And then we have our carrots. Tapos na po nating slice yung carrots. And then the beans. Ayan. And we have also our small pieces of onion. And we have also our patatas. Ganon pa rin, liitan po natin yung pag-slice ng patatas. Actually, gagawin po namin siyang lumpia, but then, hindi nyo po makikita dyan na binabalot namin kasi nagpabili pa kami sa driver. Inulam na namin agad. So, ganyan po gagawin.
ilalagay na po natin yung tauge, and then we put a little amount of water para po maano siya. Para po malata siya, guys. Ayan. This is what we call lumpiang tauge with veggie. But then, once again, hindi na po natin ito siya at the end. Kinain na lang po namin siya na ginisa. Kasi hindi nakabili ng wrapper yung driver. So, isusut po natin siya ng mga ilang minutes, and then pag maluluto na yung veggie, and then ilalagay na po natin yung ibang mga sangkap, like oyster sauce, something like that. This is it! One eternity later. So, ayan, naluto na po siya, guys. Nakita niyo naman. Gisang-gisa na po yan. Supposed to be, we're going to balot that one in a wrapper, but then, hindi po nakabili yung driver namin. So, ayan, kakainin na po namin yan siya na walang damit. Kakainin namin siya na walang wrapper. So, ganyan lang siya. Kaya, tinatawag natin siyang ginisang tauge with gulay. Ganyan lang po siya kasarap. Mas masarap pa sa inyo. Charot. So, ganyan lang po. So, once again, this is not an expert cooker or chef. So, this is based on our experience, and this is just based on the, sa natutunan po ng pagluluto. May kasama po kasi ako na marunong magluto. So, ayan, ito na lang yan. Total, ako naman magagawa niyan. Wala naman lalagyan. So, kung may mga way of cooking naman kayo, so that's yours.
At least naman, di ba, maluluto na. Ayan, lutong-luto na siya. Sarap na sarap siya, guys. So, thank you so much for watching.